Hi excursionistas! Welcome back to my YouTube channel, Excursionista Diaries. So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng chocolate truffles using 2 ingredients only. So please, keep on watching! These are the ingredients for our DIY chocolate truffles. 1 can of condensed milk, 100 grams of unsweetened cocoa. This is 250 grams at nabili ko siya ng 39 pesos. We only need 100 grams of this. So magsisimula na tayo. First step, i-sift natin ang cocoa gamit ang sifter para makuha yung mga lumps. Second step is mag-measure tayo ng 1 cup of cocoa since 100 grams is equivalent to 1 cup. So, iset aside natin ang 100 grams of cocoa. So, the third step is i-microwave natin ang ating condensed milk ng 30 seconds. So, since wala akong microwave oven, gagawin ko i-steam ko na lang ang aking condensed milk ng 30 seconds. So, pagkatapos nating ma-steam ang ating condensed milk for at least 30 seconds, kunin na natin ito. So, ito na ang ating milk na na-steam for 30 seconds. So, i-transfer natin siya sa malaking bowl. At kunin na natin ang ating cocoa powder na na-sift natin once. So, ang next step natin is ihalo ang ating cocoa powder sa ating na-steamed na condensed milk. So, i-add lang natin ang ating cocoa powder gradually. Tapos, gumamit ng wire whisk para ma-mix ito. So, after nating ma-mix ang condensed milk at saka ang cocoa, iset aside muna natin ito at i-prepare natin ang container. So, this is my container for my chocolate truffles. Lagyan natin siya ng plastic. So, siguraduhin lang na enough yung plastic niya or may sobra sa both gilid dahil ito din yung gagamitin nating pangtakip sa ating chocolate truffles. So, pagkatapos nating ma-prepare ang ating container for our DIY chocolate truffles, i-transfer na natin ang ating nagawang chocolate truffles dito. So, after nating ma-transfer ang ating DIY chocolate truffles, i-close natin gamit ang ating sobrang cellophane dito sa gilid. So, i-press lang natin siya para even yung ating chocolate truffles. After this, kailangan natin siyang i-chill for at least 1 hour. So, see you later! So, after 5 hours, ito na nga ang hitsura ng ating DIY chocolate truffles. So, just remember, pwede siyang ilagay sa ref ng kahit na ilang oras. Basta ang importante, mailagay lang siya ng at least 1 hour. So, next nating step is slice ito into bite sizes. Pagkatapos nating ma-slice, i-form lang natin siya at ilagay natin sa ating container. Ito na ang ating finished product. Para mas lalong gumanda ang ating presentation, i-garnish lang natin siya ng cocoa powder on top. At yun lamang po. Sana may natutunan kayo dito sa aking bagong video. At kung meron man, please consider subscribing by clicking the subscribe button below at i-hit niyo na rin po ang notification bell para naman ma-notify kayo sa aking mga bagong uploads.
please don't forget to give me a thumbs up on this video. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!